kasi isa siyang construction worker, Oo. di ba? Ang interesting na kanya kwento. Naaalala nga kita yung pagsali mo dito. Hanggang ngayon yan, yun ang construction Opo, worker dito ka. lang po ako nagtatrabaho sa may ano lang, sa likod, harap lang ng ABCBN, sa Scout Borromeo Corner, Murato. Ano yung project nyo ngayon? Mga kundo, Victoria de Murato yung pangalan ng building na ginagawa Sige, namin. kayo yung gumagawa nun. Pero syempre, di ba yung una kang sumali dito, gaano ka nakasikat sa iyong grupo? Ayun, marami naging friend. Tapos? Paglabas ko ng showtime, Oh. Oh, ilan yung mga friends mo na na-meet? nadagdagan ng 3.